Halimbawa, itong si LT na bilyonaryo at si HS na bilyonaryo, abay, mas malaki pa raw ang binabayad na tax kay Claudio Parejo. Kaysa kayo na bilyonaryo, one of the richest in the Philippines and in the world. Kaya siya, ang ginagawa, wala nang ginagawa, hindi mag-ipon at mag-ipon ng pera. Wala nang ginagawa, hindi puro pera na nagagawa, hindi man lang mag-isip ng paano makakatulong sa bansa, talaga ako. Kung minsan pinatagandaan mo magpunta sa Shimar. Bakit kaya? Kasi ito, ang may-ari yata ngayon ay isang pinakamayaman sa buong Pilipinas. At pati sa Asia, ang ganito. At sa yaman niyang yaman na billions of dollars, hindi mo lang magawang gawing regular at permanente ang mga nagtatrabaho nila. No? Para magpapos lang, paano kumita ng kumita? Okay, kahit 6 months na ano ba? Parang hindi mo lang naisip, lalo na sa supermarket dito, baka pwede natin ibaba yung presyo ng toyo. Para at least sa atin hindi makuha. Butangin mo sa premyo, mas mura ang toyo at patis. Ano? Para lahat na lang, ano kikita, paano magdadagdagan yung kita para hindi matanggal yung sa riches. Wala nang iniisip na. Ibang-iba po sa mga yung mga billionaire sa States, halimbawa si Bill Gates. Yung dinonate daw isang taon ni Bill Gates sa mga NGO at sa mga charitable institution, mas malaki kaysa total na pera ng pinakamayaman sa Pilipinas. At ang reason ni Bill Gates, well, ang pera mo ito, one of the richest in the world, pero kung ito ay kinuha mo lang sa mga tao, okay lang na isuot ko sa kanila. Through scholarships, through programs, sabi nila, aasenso ang Pilipinas. Magiging number 1 economic crime. Kung lahat ng bilyonaryo natin ay mag-i-invest sa Pilipinas. Pero hindi raw, lahat ng bilyonaryo natin, mas dagang bilyon, dinideposito sa Hong Kong, dinideposito sa Swiss accounts, dinalabas sa Pilipinas. Yung mga OFWs namin talaga nag-i-invest sa atin. That's what I mean. Hindi mo siguro paalala ng Panginoon sa atin. Hindi lang higit sa pera. Hindi lang pera-pera ko sa atin. Para lahat ito, para makapunta, it's the Lord is not denying that we get money. We need money. Pero hindi ito end all of everything. Para ano lang po ito? Para makapunta kung saan gusto nyo na mapunta tayo. Amen? Gatlo pa, sabi ni Lord, He sent them 2 by 2. Hindi naman seryoso si Lord. Kung talagang He sent them 2 by 2, di dapat may kasama ang mga pare para 2 by 2. Pero nag-iisa sila. Hindi naman. Well, kung 2 by 2, pinadala ng Panginoon ng kanyang 12 alagad, that means 6 na paris lamang at sa laki ng Jerusalem at ng Israel, para ilang taon na hindi pa sila matapos. Kung 2 by 2, pinadala niya ng kanyang mga alagad. Pero the following day, or next Sunday, magdidinig yung gospel, bumalik kasi. So, anong mas marami na kahulungan ni Lord ng 2 by 2? Tandaan mo niya. Tandaan niya. Kahit totoo rin yung para sa ako. Pinamahal ni Lord sa kanyang mga alagad. Hindi ko kayo iiwan. So, when He sent them 2 by 2, as it were, He was assuring them, kasama ninyo ako. Tayong dalawa sa trabaho niya. Hindi yung trabaho niya, trabaho natin. When the Lord sent you to say yes to your wife or to your husband, the Lord was there, sinasabi, kasama ko. When the Lord told you to raise your kids, sinasabi ng Panginoon sa iyo, kasama ko, nandun ako. We just have to recognize Him. We just have to call Him. We just have to pray to Him. We just have to open our hearts to Him. And we will find Him there in our journey na kasama ang Panginoon. Lagi ko po sinasabi sa inyo, maraming bagay sa mundo, sa buhay natin, na kung hindi na natin off-hand, maraming bagay na hindi natin tagal maunawaan at hindi natin matatagal. At maraming bagay dito sa mundo na matatanggap lang natin at maunawaan natin kung titignan natin na kasama nandun si Lord kasama natin. May binabasa po kong libro ko kaya nagsabi, human beings perform better. Ang tao daw, nakakagawa ng mas marami at mas mabuti kapag alam niya at nangyayari
is a higher being. Mas mataas na nilalang sa kanya na gumagabay at tumutulong sa kanya. 2 by 2. May isang tangi na Congress representative dati raw ng mga kabataan ay nag-final bill, buti inurong niya, napakagising, nag-final bill sa Kongreso, dapat daw alisin ang mga krus sa mga opisina, alisin ang misa sa mga opisina, alisin ang pagdarasan sa mga public school, and then para daw freedom of religion. Ay, yun ang ginawa nila sa States eh. Tapos sa States, bawal ang magkasali, public, bawal maglagay ng cross noon. Tingnan niyo kung nangyayari din ngayon. Walang Diyos doon sa eskwela, bawal eh. So, dati mga estudyante, dala-dala yung videos, dala-dala mga machine gun, pinag-rarapid ang mga klase ng righteous. Alisin mo ang Diyos, kung may nagtao, siyang naglalang sa iyo. Isa plus 2 by 2. Kasama daw namin ito. Hindi ba yung alisin sa buhay natin? Para maging mas malalim. Pangalawa, gawain sa buhay na binigay ito. Amen? Okay. At ito po ang simpleng trabaho ni Lord. Para hindi mabigat ang biyahe, para hindi mabigat ang trabaho, para hindi mabigat ang buhay. Simple lang, huwag magdala ng maraming dalain na panaisipan sa isip ninyo. Ikalawa, pero ay hindi ang patutuwa ng lahat para ang lamang. And then ikaw laging alalahanin na kasama ninyo ang Panginoon sa inyong pagdadala. Amen? Kaya, alas ka, naalala ko kung bigla kagabi. Nung maliit na bata, kapag tinutos ako ng nanay ko, ay nakatira po kami noon sa San Fernando. Yan, palengke, lumang palengke. Tangawag sa mga balitan. Kaya, kapag tinanong ako ng mga teacher ko sa science ko noon, grade 1 ako, grade 2, Raul, where do you live? Tayo ko agad, ma, I live in Great Britain. Great Britain. Great balitan ko yun. Ilang yung tugat, yung palaka, yung bahan, malapit ko ba. So, nung malit ko ako, tatawagin ako ng nanay ko, ay, Raul, bili ka na suka. Ay, talagang kukunin mo agad yung pinabibili niya, takbo ko sa palengke, tuwag-tuwa ako na magsumunod sa utos ng nanay ko. Kasi excited ko ako, pupunta sa palengke, then mula yung palengke, dumalang na bundalyan, apong gari, may kimbistan, ba't nung palengke, nang damurat ang among gulbumot, pansilog-log, kalangin, nakalangin, bulawan, pupunta ka lang sa palengke, mag-enjoy na ako. Tapos bibili mo ka lang naman, pinabili, maaaring pates. Tapos naman pinabili ko. Magkakaroon I would gladly obey my mother. Tapos nung medyo tumanda na ako, naging tamad na ako. Ay, 10 taon bago ako lumapit sa nanay ko. Tapos ang bigat-bigat ng paa ko, pag sumusunod ako sa ulo. Ano nangyari? Bakit nung maliit na bata ako sipag-sipag kung sumunod sa nanay ko? Bakit nung tumanda na ako eh? Ito po yung nangyari pagkakay. Una-una, nung maliit ako, kapag inutos ako ng nanay ko, wala na akong maraming iniisip. Tatakbo at gagawin ko kung anong pinabibili ng nanay ko. Nung medyo tumanda na ako, kapag inutos ako ng nanay ko, ay nako, kami ko nang dala-dala isip. So si Mako, kapanutos na. Hindi na ba yung nanutos na kaya lista ka rin kay nana, kalungan ng palengke. Uy, mas nakapagpis mo ng palengke kaysa kaya. Ay, napakagulo. Ang dami ko nag-inisip. Bigyan sa nanay ko, ay magbigat at magsunod sa kaya. Ikalawa, noon magbibigay niya ako ng pera, tapos kung nalang bibigyan ko kaya naman. Noong medyo malaki na ako, kapag binigay niyo yung pera, magbili ng suka, unang iniisip ko, hindi magkano suka. Unang iniisip ko, magkano kaya nga kupit-kupit. Sakto lang binigay. Wala ko man pangyaling kaya. Wala ko na kung kupit. So, because of that, mabigat na yung pagsunod sa mundo niya. Pera din iniisip ko. Eh, dahil tatlo, noong una, pag inutos niya ako, kahit ako mag-isa, tatak ko sa palengke, naging pagunan pa sa palengke. Eh, tumanda na ako. Gusto lagi may kasama, gusto lagi kasama yung ganito, kaya naging mabigat na ang pagsunod sa Diyos. Ayun. Sa pag-uutos ng Diyos sa gano'n, kung wala mo naman maraming daka, maraming bago sa ulo, hindi pera ang iniisip, hindi magkano mo ko dito, basta tinaalala ng asawa sa ulo, magiging magana, masaya, makahulugan, ano ang biyahe ko utos sa buhay.
Amen? Amen. I believe